Alam ka ng ano mo? Cellphone mo. Once. Hindi mo masyado niluto. Kita mo ba? Ha? Kita. Lakas mo lang. Hindi ako makikita. Meron ka bang ano dyan? Kain tayo. Mamaya kayo pag nagagabi doon. Ba?
Ayan, mega love shoutout sa'yo, Francis Lagonila. Wala akong pang... Ay, ito pala. Lagyan natin siya ng... Ayan, may jacket ka na. Sige, panonoorin ko yan.
kamukha ko. Mega shout out Jones. Jerry ang May Janggors. ano yung channel si Kuya Jang sa ano puro ML. Mega love shout out Pretty Boy.
Mega love shout out, Baby Spartan. Thank you po sa tusok. May nagpa
Anong may utak ka ba? Thank you so much, Chorex Vlog, sa padaan.